Alright, good day mga idol. Nandito tayo ngayon sa Pacuruman, Rizal, Nueva Ecija. Masasaksihan natin ngayon ang motocross. Yan, may palarong motocross dito mga idol. Tara, let's go! Ayan, so yung pamamoto na mga idol. Ayan, 50cc muna sa mga bata mga idol. Ayan, sila muna maglalaro mga idol. Alright. At syempre mga idol, meron din tayong medics dito. Kung sakasakaling may aksidente man, meron tayong rescuer at medics mga idol. Ayun, dahan-dahan na sila nagsisimula mga idol. Practice sila. Oh. Mga bata yan mga idol, mga bata. At ito naman mga idol, yung motor na mga medyo may edad na. So unang maglalaro mga idol ay mga bata, mga idol. May mga babae pala mga bata mga idol. Mga batang babae yung dalawa. Grabe. Gagaling naman nila mga idol. So ayan na mga idol, malapit na silang mag-start mga idol. Ayun, so mga idol. Nauna isa mga idol. Nauna. So ayun mga idol, nagkamali yung flagman. Naibaba niya kaagad yung green flag. Okay, bumalik na yung isang nauna mga idol. O ayan. 1, go! Ayan na mga idol. Oh, mali na naman, mali. Ayan, inulit ulit mga idol. At medyo nagkaya dyan. Ayan na. Alright, mga bata yan mga idol. Yun. Ayan, so ayun na sila mga idol. Oh. Nagliliparan na. Nagliliparan na mga motocrosser na mga bata. Uy, galing mga idol. Putya na. Idol. Ito mga idol oh. Ang lupit oh. Bata yan mga idol. Batang bata yun mga idol. Ayan na sila mga idol. Puro yan mga bata mga idol. Ayun na mga idol. Woo! Alright. Ang galing. Puro bata yan mga idol. Yun. Daming nanonood mga idol. Ayun mga idol oh. Ayun ay nauuna mga idol. Ang lupit niyan mga idol. Yun oh. Batang bata yan mga idol. Siya po yung nauna mga idol. May double jump down mga idol. Woo! Puro sila mga bata mga idol. Ang gagaling nila. 50cc. Galing. Ayun na may nauna mga idol. Naabutan niya na yung huli. Uy, yun o, naglaylon siya mga idol. Alright. So ayan na mga idol. Oh yeah. Gagaling. Yun, so panalo po yung naka-green kayo na mga idol. Alright. Ayun, next category natin mga idol, mga pantras.
Mga sakyang pan-tricycle mga idol. Ayan, ayan naman sila mga idol. Paalala lang mga idol, do not try this at home. Ito po yung ginagawa ng mga eksperto lamang mga idol. Huwag niyo po itong gagawin sa inyong mga tanan, lalo na sa mga bata mga idol. Alright. Ito yung ginagawa ng mga eksperto lamang mga idol. Please don't try this at home. Mga idol, ayan na. Woo! Saya-saya. Yun, so yun na sila mga idol. Kaya ako puntikin ng tao. Yan po ang mga motor na pantra mga idol. Yung tawag na pan-tricycle. Yan po ang nilalagay ng tricycle mga idol. Oh, galing mga idol. Alright. Ayun na, nagliliparan na mga idol. Ang ating mga idol. You know. Ito po yung first mga idol. Sa pinuuna, naka-green na naman. You know. Galing mga idol. Woo! Alright. Galing. Galing ah. Ayan, so ayun na po sila. Yun! Ito po yung nauna. Alright. Ayan, so ayun na po yung first mga idol. Mukhang swerte yung kulay green mga idol. Alright. Yun o. First. Ito na mga sumusunod sa kanya mga idol. Gagaling. Alright. May motor stop ako nakita mga idol. Alright, may nanalo na. Nanalo yung naka-green mga idol. Check it out. Ito naman ang next category natin mga idol. Mga babae naman. Mga ladies. Mga nagagandahang dilag mga idol. Yun o. Babae. May bata pang babae mga idol. Alright. Yan po ang ating next category. Demonstrate ang kanilang mga motor. So ayan na mga idol. Ladies category mga idol. Ayan na. So may sumayan pa lang doon mga idol. Ayun o. Babae mga idol. Ladies category to mga idol. So ayan po, may nauna ng babae. May green na naman ang kanyang uniforme, mukhang buenas ng green. Alright. Alright, babae yan mga idol. Ito ang lito. Buka pangalawa. Galing. Ayun o. Ayan, so ayan na pa yung purse. Yan po ang ating purse na una, number 30. May green at pink sa uniforme. Yun. Ang kanyang uniforme pa ay green at pink, mga idol. Alright. Ladies category. Pangalawa po, si Bulinggit. Galing. Alright.
So yun o, mga idol. May sira yung motor nito mga idol o. Galing pa rin lumipad mga idol. So ito na mga idol ang champion first. Number 30. Alright. Panalo na po siya mga idol. Ayan, so mga idol, ito naman ang 4-stroke category mga idol. Naghahanda na ang 4-stroke category. Mga pinata naman to mga idol. Ayan po. Ayan po sila. 4-stroke category, tawag nila China mga idol. Di ko alam kung bakit. Ayan, so ayan, naghahanda na sila mga idol. May sumempo lang kayo naman mga idol. Hindi kayo Billy. Hindi kayo Billy ah. Ano? Kaya si Bedong. Wala, hindi pa. Oh, lupit. Oh, putik. Ayan, so ito po na una mga idol. Lupit. Umahabol mga idol, naka-green. Yun o, kaya ni double. Yun o. Maabot na natin yung first mga idol. Ito, green naman ang kanyang helmet. Ayun, double. Double. Pares na magaling mga idol yung una at pangalawa. Yung may first. Ito yung pangalawa mga idol. Kita na po ang nagawagi mga idol. Yung mga idol, nanalo na. Ito na po yung first. Tumobol mga idol. Yun. Yun. Grabe. Ito yung mga Muntik pa siyang sumaya pala mga idol. Alright, may nagwagi na mga idol. Ayan, so ito naman mga idol ang tinatawag na riding in tandem. Kaya may mga angkas sila mga idol. Ayan. So ayan po ang riding in tandem sa motocross mga idol. Ayun o. Yan po ang riding in tandem, may angkas. Alright. Yun o. Yun.
riding in tandem mga idol. May nasiraan na rin, no? Sumugak. Ahoy! May nagbanggaan mga idol. Memplang na. Yan na po mga riding in tandem natin. XRM. Yun. Alright. Sinempa lang siya mga idol. Alright. Mga bulilit, mga idol nga galing. Uy, yun o. Yun. Up! Oh, hindi po siya nasaktan mga idol, okay lang po siya. Alright. Disclaimer lang mga idol. No athletes are harmed in this video. Alright. Halika po. Kaya may nanalo na po mga idol. Yun, so hanggang dito na po ating vlog. Sana nag-enjoy kayo. God bless everyone. Ano ba siya?